Ang pisa'y totoo, si Gold D. Roger ay ipinamanak sa log town sa East New no 77 taon na ang nakakaraan ayon kay Monkey D. Gore. lumaki si Roger sa mahirap na palagayan at nagaroon ng no matinding tapot na mawala ng panyo mo na mahal sa buhay. Sa panyang kabataan, nakilala niya si Silver Rayleigh at naakit sa balkong ginagamit nito na nainapaw ni Rayleigh upang makapagpatuloy ng buhay matapos masunog ang kanyang bahay. Nakita ni Roger ang kanilang pagkikita bilang isang pagkakataon at hiniling kay Rayleigh na sumama sa kanya upang baguhin ang mundo. Bagaman tumunggi si Rayleigh sa simula, sa patuloy na pagdasikasa ni Roger, nagustuhan siya ni Rayleigh at mula noon ay naging matalik silang magkaibigan. Si Roger ay naging kapitan ng Roger Pirates na si Rayleigh ang kanyang unang kasamang kapitan. Kilala siya bilang isang baguhan ni mga dekada na ang napaparaan, ngunit sa isang pagkakataon, bumisita ang crew ni Roger sa Waterpito at kumuha ng Master Shipwright na si Tom upang gumawa ng bagong ko para sa panila gamit ang kahoy mula sa malamat na puno ng tayamanan na si Adam. Binubo ni Tom Oro Jackson, na naging tanyag na balko ng Roger Pirates. Naglakbay si Roger at ang kanyang crew patungo sa New World at 39 taon na ang paparaan. Sila ay naparating sa Lone Star Island, ang huling isla na tinuturo ng Lugbus. Dayan pa man, alam ni Roger na ang tunay na huling isla ay lampas sa Pontogiyon at na mga eroded pornoglyphs ay nagbigay ng mga pahiwating kumpul sa lapasyon ito. Thirty ito nam na paparaan dumating ang crew ni Roger sa God Valley upang harapin si Rocks de Zebut dahil sa isang naparang alitan isang taon bago yun, pati na rin upang hadlangan ng mga pag-atake mula sa God's Knights. Kasabay nito, nakipadalian sa siya sa panyang matagal kalaban na si Marine Vice Admiral Goop laban sa Rocks Pirates na humantong sa kanilang labanan sa God Valley laban sa crew kabilang sina Edward Nugget, Charlotte Linlin, Shaki Kato at ang panilang kapitan na si Rocks Nezebet ang laban ay nagresulta sa pagkapabasag ng crew kung saan nakita ang zevak bilang unang at pinakamalapas na kaaway ni Roger. Ang kaganapan ay kilala bilang God Valley Incident. Bagaman sa sa pagnahop ni Roger ay hindi iniulat sa publiko. Nalaman din ni Roger ang isang taong bulan na si Shank sa loob ng isang kahon ng kayamanan na panilang nakuha mula sa lokasyon pagkatapos ng insidente at nagpasya na isama ang sanggol sa panila sa isang pagkapataon na si Roger sa teritoryo ni Linland sa Tataland at nakuha isang kopya ng kanyang po pornoblif kahit na hindi nila ito matranslate. Thirty taon nam na paparaan, binasa ni Roger ang isang pahayagan at nalaman na isang samurai mula sa Wano Country ang sumari sa White Dead Pirates na nagbigay kay Roger ng interes na makilala siya. Nagkaroon si Roger at ang kanyang crew na maraming laban sa ibang mga crew ng pirata, kabilang ang isang laban-laban sa Maelstrom Spider Pirates na nagwakas sa pag pa't ng Roger Pirates sa lahat ng tao maliban sa Captain Squad. Sa kanilang huling paglalap by 28 taon na ang nakakaraan, nahawa si Roger ng isang malubang sakit at nagpa na magsagawa ng isang huling paglalap by kasama ang kanyang crew sa Grand Line. Pagdating sa Lighthouse sa Rivers Mountain sa pasokan ng Grand Line, Kumuha siya ng dopo na si Crocus upang panatilihing buhay siya hanggang sa matapos ang kanyang huling panlalakbay. 27 taon na ang napakaraan, nilapitan si Roger ni Shaki na nalaman na nahanap ni Roger ang isang sinaunang armas. Gamit ang pagtapataon, hiniling niya kay Roger kung maaari sila magkalumen. Sa malaking fleet ng pirata ni Shaki at armas ni Roger, naniwala si Shaki na maaari nilang sakupin ang buong mundo kahit na sinabing napalimutan na ang nangyari sa kanila sa nakaraan. Sa kabila ng mga pakiusap ni Boggy, hinandihan ni Roger ang alok ni Shaki at sinabing gusto niya maging malaya upang gawin ang kanyang nais. Ipinahayad ni Shaki na ang sagot na iyon ay nananawunog kamatayan para sa kanya habang sinabi ni Roger na nananawunog tatanggap siya ng pagkatalo. Ang isang malaking laban sa dagat ay sumik sa paditan ng kanilang mga crew na nalutas ng isang bagyo na nangyari sa kanilang laban na numubog sa kalahati ng fleet ni Shaki. Pagkatapos ng isang taon, brutal na tinalo ni Roger at ng kanyang crew ang isang marine squadron na lumikha ng kaguluhan na nakatawag ng pansin ng Whitebeard Pirates. Nakipagkita ang crew ni Roger sa panila at napatagpo kay Kalzafi Odin. Agad na natalo ni Roger si Odin bago nakipaglaban kay Whitebeard. Ang labanan sa pagitan ng mga crew ay tumagal ng tatlong araw at tatlong gabi bago ito naging pagpapalitan ng regalo. Nafi usap si Roger kay Whitebeard at Odin at sinabi ang kanyang layuni na makarating sa huling isla sa Grand Line. Nagmapahawa si Roger kay Odin na sumama sa kanyang crew sa loob ng isang taon upang ID code ang Road Ponoblifts. Kumahig si Odin kasama ang kanyang asawa na si Toki at kanilang mga anak na si Namomonosuke at Yori na sumama kay Roger. Sumunod si Naino Arashi at Nakamamashi bilang mga stowaways. Sinabi ni Focus kay Roger na mayroon na lamang siyang isang taon na natitirang buhay. Agad pagkatapos, ang Roger Pirates ay nagpumo sa Skype. Madali nilang natagpuan ang Chandoyan Golden Bell dahil sa kapayahan ni Roger na marinig ang tinig nito na sinasabing nagsasalita tungkol sa isang tiyak na armas na tinatawag na Poseidon. Sinabi ni Roger kay Odin na isulat ang mensahe tungkol sa kanyang presensya sa Skype at layunin na makarating sa dulo ng mundo sa ibabaw ng kampana. Pagkatapos ang malis sa Skype, ang barko ay nagpumo sa Water 2 upang bisitahin si Kong kasama si Odin. Sa panyang tabi, hinanap ni Roger ang mga road pornoglyphs na naglalaman ng susi sa mga koordinado ng huling isla na mayroon na ng transcription ng Big mongs Road Pornoglyphs sa kamay at may pangkalahatang ideya kung saan makahanap ng isa pang. Nalaman ni Roger ang opasyon ng dalawa pang pornoglyph mula kinaudin, Inoarashi at Nakamamashi na ang pamilya at mga tao ay nagbantay sa kanila sa Wano Country at Zoo ayon sa pagkakabanggit. Ang crew ay naglabay pagkatapos sa Fishman Island. Napansin ni Roger at Odin mga tining sa ilalim ng dagat. Hindi alam na nagmumula ito sa mga residency kings. Pagdating sa Fishman Island, nakilala muli ni Roger si King Neptune. Ang road pornoglyph na pinaghihinalaan ni Roger na nasa Sea Forest malapit sa Fishman Island at katabi ng pornoglyph na naglalaman ng liham ng pagini ng tawad mula kay Joy Boy. Sa Fishman Island, nakilala ni Roger ang isang batang si Shirley at naging interesado sa ilang mga propesya tungkol sa hinahara na nagbigay sa kanya ng partikular na interes sa lupasyon ni Poseidon. Matapos ang malis sa Fishman Island, nagkasakit si Toki at ang Roger Pirates ay huminto sa Wano Pond Tree. Pagkatapos mapuhang impormasyon mula sa mga Pono ng Wano, iniwan ng crew si Toki, Momonosuke, hiori, Ino Arashi at mashi. Sa palahunan, sa tulong ng isang babe record at liham mula kay Nakoma Mashi sa Ino Arashi, naparating si Roger sa zoo at nakipagkaibigan sa tribong Ming. Sa panyang pagpunta sa road pornoglyph sa loob ng whale tree, naranasan ni Roger ang isa pang misteryosong tinig kasama si Odin na naghiwan sa kanilang dalawa ng pakiramdam ng pagkabahala. Pagkaraan ng konti, nilapitan si Roger na nakisambatan si Pedro na sabik na sumama sa panya sa panyang pavikipagsapalaran. Kinanggihan ni Roger ang hiling ni Pedro, ngunit pinatibay pa rin ang mink na siya ay magkakaroon ng mahalagang papel sa hinaharap. Ang kondisyon ni Roger ay lumalala habang sila ay nagpapatuloy kaya tayo laman nilang bilisan ang kanilang misyon na iniwan si Buggy na nagkasakit at si Shanks na nag-aalaga sa penya. Sa impormasyon ng bawat rude po na sa kamay, nagawa ni Roger at ng panyang crew na makarating sa elusive na huling isla ng Brand Line. Dito, hindi lamang nila natutunan ng katotohanan tungkol sa void century, mga sinagunang armas, at ang will of D, kundi natatuan din nila ang kayamanan ni Joy Boy. Ang reaksyon ng crew ni Roger sa natuplasan na ay isang pagsabog ng tawa. Ipinahayad ni Roger ang kanyang pagkamausisa tungkol kay Joy Boy na tinuturing ang mga pangyayari sa likod ng nakarang bilang napatatawa. Inspirado ng kwento ni Joy Boy, hinawag ni Roger ang huling isla na Laugh Tale. Agad na ang balita tungkol sa pagtuplas ni Roger ng Laugh Tale ay nagbulot sa mundo na kilalanin siya bilang Pirate King. Bilang resulta, maraming pirata at wersa well ng marine ang nagtarget sa crew upang alisin si Roger at makuha ang kanyang tayamanan. Kalaunan, nagpasya si Roger na ay disband ang kanyang crew pagkatapos malaman na sila ay maaga pa. Plano ni Roger na magkanap na mapahanap ng One Piece. Sinabi rin ni Roger kay Odin na nais nice na makilala si Whitebeard bago siya mamatay. Sa huli, siya ang umalis sa crew at barko na iniwan ang kanyang unang pasamang kapitan na si Bailey ng huling salita na nagsasabing hindi siya mamamatay. Kumuharin rin siya ng ilang damot mula kay Crocus habang siya ay nagpaalam sa kanyang mga pasama na umihiyak habang siya ay umalis. Sa manahuling araw ng hari, pagkatapos ng pagdisband ng kanyang crew, nagkaroon si Roger ng huling pag sa kay Whitebeard kung saan sinabi niya ang palayaw na ibinigay sa kanya ng gobyerno na Gold Roger at ang lihin ng Will of D. Nagalop si Roger na sabihin kay Whitebeard kung paano makarating sa Laugh Tale. Ngunit tinanggihan ni Whitebeard dahil sa kakulaman ng interes. Matapos iwan ang kanyang crew, nakilala niya si Portgas yes. D. Rouge, isang babae na nakatira sa baterya at nagkaroon sila ng pag-ibigan. Sa paglipas ng panahon, ipinamanak ni Rouge ang anak ni Roger, Humili si Roger ng dalawang pangalan depende sa pasarian ng sanggol, ace kung lalaki at isang pangalan kung babae. Alam na malamang na matagal na siyang patay kapag dumating na anak. Iniwan ni Roger si Rudy sumuko sa mga marines habang nasa bilangguan, humiling siya sa kanyang lumang kaaway na sigaw at nalagaan ang kanyang anak. Pagkatapos niya mawala, sinabing hindi dapat labelan ng isang sanggol bilang kriminal dahil sa kanyang pamilya. Bagaman sinabi ni Goff na wala siyang obligasyon na gawin niyon, alam ni Roger eh na gagawin niya pa rin Sa kabila ng plano ng mga Marines na gawing halimbawa siya upang pigilan ng iba sa pagiging pirata, ibinalik siya sa kanyang lugar ng kapamanapan, Lockdown, upang harapin ang kanyang pagpatay sa harap ng isang malaking mudla. Gayon pa man, sa halit na manginig sa takot tulad ng karamihan sa mga tao bago ang kanilang kamatayan, miti si Roger na may pagmamalaki at walang pagsisisi na napansin ng maraming tadamasid kabilang ang batang si Smoker. Bago siya nagwakas, sumigaw si Roger ng kanyang sikat na huling mga salita kung may nais sa ating kayamanan, nasa iyo na ito. Hanapin mo ito, iniwan ko ang lahat ng na napalap sa isang lugar. Ang pamana ni Roger ay isa sa mga pinakamaimpluensyang pamana na iniwan ng sinumang tao sa pasaysayan. Bagaman layunin ng gobyerno ang kanyang pagpatay upang magbigay ng mensahe laban sa pirata, ang huling mga salita ni Roger ay nagdulot ng kabaliktaran na resulta. Maraming tao mula sa iba't ibang panig ng mundo ang nagsimula maglakbay bilang mga pirata sa pag-asa na makahanap ng kayamanan ni Roger na may pangkalahatang pananaw na ang sino sa Laugh Tale at matatapuhan ng One Piece ay magiging Pirate King. Ang pagsabog sa pirata sa buong mundo ay nagresulta sa tinatawag na Great Age of Piracy mula noon hanggang sa pasalukuyan. Ang madla sa pagkapatupad ni Roger ay binubuo ng maraming tao na kalaunan na ay naging napakakilala ng mga pirata at kriminal at ang kasabikan na ito ay naipasa sa mga ipinamanak pagkatapos ng pagpatay kay Roger kung saan maraming mga kabataan ang bumubuo sa mga bagong generasyon ng pirata sa pasalukuyan. Ang mga pirata na napapalam kay Roger ng personal ay may iba't ibang reaksyon sa kanyang pagwawapas. Ang mga miyembro ng kanyang lumang crew ay nagkaroon ng kalungputan ng malaman ng pagkapatay ng kanilang dating kapitan ngunit proud din sa ginawa niya bago siya pinatay. Kasama dito si na Silver Bailey at Kozaki Odin na parehong umiyap at tumawa sa balita. Ang kanyang mga disipulo na sina Shanks at Boggy, ay nagsimulang bumuo ng kanilang sarili mga proof pagkatapos ng kamatayan ni Roger. Habang si Buggy ay pinili ang manatiling mababa ang profile sa kanyang crew upang maiwasan ang pansin mula sa Marines, si Shanks ay bumalik sa New World kasama ang kanyang mga tao at naging isa sa pinakama impluwensyang pirata sa mundo, isa sa mga Fall Emperors. Napuha yang trademark na teknik ng kanyang dating kapitan. Ang pinapamalaking karibal ni Roger na si Whitebeard na nakapalam ng mga layunin ni Roger bago ang kanyang pagpatay ay hindi napekuhan ang kamatayan ng Pirate King. Ang isa pang ni Roger, si Jackie, ay hindi mapapaniwala naman na Marines ang kumuha pay Roger at umatake sa Marinefoil upang magkaroon ng pagkakataon na patayin si Roger ng personel. Dahil sa pambihirang kasikatan ni Roger, nagprabaho ang gobyerno mundo ng walang tigil upang burahin ang sino man na may connection sa kanya kahit na ano ito palihit. Ang mga miyembro ng Roger Pirates ay patuloy na may monaaktibong pabuya kahit na halos isang kapat ng siglo ang lumipas mula na mamatay siya. Ang sino si sibilyan na nakipagpunuman kay Roger, anuman ang kanilang dahilan, ay itinuturing ding kriminal. Isang kanyag na halimbawa ni Toa ay si Tom, na hinatulan ng kamatayan dahil lamang sa pagdawa ng Oro Jackson, kahit na ang pangkaraniwang pamantayan ay ang mga tadidawa ng balko ay hindi responsable sa kung paano ginagamit ang kanilang monobalko. Bagaman ang panalipustan na ito ay nagdulot sa karamihan ng mga taong panikado kay Roger na magtago, ang mga koneksyong nito ay nagbigay din ng potensyal upang makakuha ng respeto sa mas matas na mga bilog. Ito ay malinaw na nakita pa'y buggy na napapagtipon ng dandang makapangyarihang preso mula sa impel down na nagtipon sa kanya dahil e sa panhana sa kanyang koneksyon sa Pirate King. Ang koneksyon ito lamang ay sapat na upang mapuhan niya ang pwesto sa Seven Warlords of the Sea hanggang sa ng nito at pagkatapos ay naging isa sa Four Emperors matapos na hindi sinasadyang mapipadalian sa sa dalawang iba pang tanyag na pirata, sina Crocodile at Dracula Mihawk, Bukod dito, ang isa pang disipuno ni Roger, si Shanks, ay naging isang makapangyarihang pirata na hindi tulad ni Buggy ay tunay na nakamit ang titulo ng Emperor na pinanatili niya sa loob ng anin na taon at kinopia pa ang isa sa pinakamakapangyarihang teknik ng espada ng panyang dating kapitan. Ang anak ni Roger na si Portness Diaz ay binigyan ng espesyal na pansin sa ideya ng mga ni Roger na may dedikasyon ng gobyerno mundo sa pag-aalis ng lahat ng bapas ng dugo ng Pirate King. Malapas na pinaniniwalaan ng gobyerno at ng mga marines na sino man na may dugong Roger ay magsisimula ng bagong kapanahunan ng teror sa susunod na henerasyon ng mga pirata. Ang kanilang mga pagsisikap ay pinaka-intensibo sa taon kasunod ng pagkamatay ni Roger at lahat ng mga bata na ipinanganak malapit sa mga lugar na binisita ni Roger sa loob ng sampung buwan mula sa kanyang pagkamatay ay sinuri kasama ng anumang mga buntis na kababaihan. Ang sino mang bata na nagtatadlay kahit na hinala ng koneksyon kay Roger ay dapat patayin. Ang pananggaso na ito ay nagresulta sa Rouge, ang taning kasintahan ni Roger na pinanatili ang kanilang nag-iisang anak na si Isa Panyang sinapupunan ng karagdagan labing ibang buwan upang payadin siyang ipanganak pagkatapos ang pa ang pananggaso kahit na ito ay nauwi sa kanyang sariling kamatayan. Ayon sa hiling ni Roger, inampon ni God si Isa at pinrotektahan siya sa kanyang kabataan. Bagaman si Roger ay nagbigay inspirasyon sa maraming tao na magtaguyod ng pirata, siya ay tila kinabumuhian ng napararami sa mga sibilyan, pulat ng pananaw ng gobyerno ng mundo na tinitingnan ang sino mga anak ni bilang isang mapanganib na banta. Ang mga pirata na naging biktima ni Roger at ng kanyang crew ay kinabumuhian din ng Pirate King at naghahanap ng paraan upang maipakita ang kanilang galit sa anumang potensyal na supling. Dahil sa mga sentimientong ito at sa kawalang kasama ni Roger sa kanyang buhay, hinamumuhian at itinapwil ni Ace ang kanyang ama para sa pagdadala sa kanya sa isang mundo na nais siyang patahin dahil lamang sa kanyang pag-iral, inili niyang gamitin ang na ng kanyang hina sa halit na Roger upang itago ang kanyang tunay na pinagmulan. Dayan pa man, sa kabila nito at sa kabila ng pagtutulak ni Gok na maging marin sa huli ay pinili ni Ace na sundan ng yapap ng kanyang ama at naging isang kilalang pirata sa kanyang sariling paraan. Hindi na ninanais -nice na hanapin ang kayamanan ng kanya ama o ang titulo ng Pirate King, kundi nais nang lampasan si Roger sa pamamagitan ng paggawa ng isang bagay na hindi nagawa ng kanya ama, ang pagpatay sa kanyang pinakamalaking karibel na si Whitebeard. Gayon pa sa huli ay sumali siya sa crew nito nang ni Ace ang kanyang pinagmulan kay Newgate. Sinabi ng matandang pirata na hindi nalintana na si Ace ay may kaugnayan sa kanyang suoring rival. Ang pamana ni Roger ay nagkaroon ng malaking papel sa pagsulong ng Summit War ng marine food, isa sa mga pinakamalaking hidwaan ng nakaraang siglo. Nang malaman ng gobyerno sa loob ng ilang panahon na si Ace ay anak ni Roger, hinanggap nila ang kanyang pagkapakulong bilang pagkakataon na pampubliko siyang patahin kahit na magsisimula ito ng digmaan laban kay Whitebeard at sa kanyang crew na napipaglaban ang lahat ng kanilang mapapaya upang iligtas siya bago magsimula ang digmaan. Bago magsimula ang digmaan, isiniwala ti Sengoku ang tunay na pinagmula ni Ace mundo na ginawa mas kilala siya sa dati at ipinahayag din na si Whitebeard ay nagbabalak na ipamana kay Ace ang titulo ng kanyang isang paniniwala hindi tiyatang katotohanan. Ang revelasyon na ito ay nagdulot sa isa sa mga palyado ni Whitebeard na magkanulo sa kanyang benefactor dahil sa kanyang galit kay Roger, ngunit kalaunan ay pinayuhan siya na ang dugo ng isang tao ay hindi nagpapalagay sa kanila ng pagkapasala para sa mga pasalanan ng kanilang mga magulang. Sa kabila ng malaking pagsisikap na iligtas siya, si Ace ay sa huli ay namatay sa digmaan na nagtatapos sa ganap na pag-alis ng linya ng dugo ni Roger si Whitebeard ay sumunod pagkatapos ng kanyang kamatayan. Bago siya mamatay, sinabi ni Whitebeard na kahit na ang linya ng dugo ni Roger ay nawasa, ang kanyang kalooban ay magpapatuloy pa rin at siya at ang iba pa ay nagbigay ng pahiwatig na ang na papatid ni Ace, si Monkey D. Loopy. Ang magdadala ng kalooban na ito pagkatapos ng lahat, si Loopy ay naudyo pa na hanapin ang One Piece at maging susunod na Pirate King ng dating disipulo ni Roger na si Shanks na nagbigay sa kanya ng straw hat na minsang isinusot ni Roger matapos ang dalawang taon ng pagdulo sa pagsasanay ni Lupi. Si Silver ay really rin mismo ay napansin ang pagkapahawig ng dalawa at sinabi na si Lupi ay lumago upang maging mas karapat-dapat sa sombrero na sinusot ni Roger. Maraming hindi naniwala sa mga salita ni Roger sa panyang pagkamatay. Naniniwala na ang One Piece ay wala ni isang alamat na siya ang naging bento upang maghasik ng tubulungan sa mundo pagkatapos ng panyang pagpanaw dahil sa dalit. Maraming mga pirata na nasira ang kanilang mga pangarap budot ng malupit na kalagayan sa Grand Line ang kamanggap din sa pilosopiya ito at pumili pang iwasan ang iba na patuloy na naniniwala. Dayon pa ginamit ni Whitebeard ang kanyang buling hininga upang ipahayag sa mundo habang pinapanood ang broadcast ng Marineford War na ang One Piece ay tunay na umiiral na nagtanggal ng lahat ng pagdududa sa mga buling salita ni Roger. Bagaman hindi pa rin natatapos ang dakilang panahon ng mga pirata noong panahong iyon, ang problema siyang ito ay lumikha ng bagong interes sa piracy na nagresulta sa mga taon pagkatapos ng digmaan na tinawag na bagong panahon ng pirata. Napatalang kasaysayan at hindi kilalang pangarap ang pagdating ni Rogers sa Laugh Tale at pagkuplas ng punay na kasaysayan ng 20th century ay nagbulot ng maraming kaganapan na itinakda noong panahon iyon. Kahit na dumating siya ng dalawang dekada bago mangyari ang mga pangyayaring iyon, pulit ng talaman ni Kozuki Odin sa pananailangan na buksan ang mga hangganan ng panyanupain ang Wano Country bilang paghahanda sa mga padanapan. Gayunpaman, ang kanyang pagsisikap ay nahadlangan ng isa pang ni Roger, si Kaido, na nakipagsabuatan sa pamilyang Kurozumi upang kunin ang kontrol ng Wano at matayin si Odin. Bagaman ang kanyang mga kadasanod ay nangakong katapusin ang hindi nagawa ng kanilang pinuno, kahit na pagkatapos ng pagkatalan ni Kaido, nagpa siya si Momonosuke ang napatado pagmana ni Odin na huwag pang buksan ng hangganan ng bansa na na ito ay masyado maaga. Dagdag pa rito, si Roger ay may hindi kilalang panara at kiniisip na sa pamamagitan ng pagdating sa Laugh Tale at magkuhana anumang kayamanang naiwan doon, makatamit na ito. Nagibahagi na ang pangarap na ito kay White Myrd at Little ang una ay nagtawanan sa kung gaano ito paloko o imposible, samantalang ang huli ay napabilib na bulat. Isinulat ni Odin ang sinabi ni Roger sa kanyang journal na napuhat hiningatan na maayos ni Yamato. Sa pagkakataon, si Lupe ay may eksaktong parehong layunin na mayroon si Roger at naniniwala rin na maaaring ng tunay na makamit ito sa pamamagitan ng pagdating sa Laugh Tale at pagiging Pirate King. Sinabi na ikaw pa is at sa panyang iba na papatid na si Sabu at pagkatapos ng mga taon sa panyang crew. Ikinwento ni Is Yamato ang sinabi ni Lupino mga nakarang taon. Si Yamato ay nagulat at napaiyak sa mga pagkapahawig ni Lupi sa pay Roger. Papayahan at lapas si Roger ay tinaguri ang isa sa mga pinakamalapas na pirata sa lahat ng panahon na itinuturing na halos hindi mapigilan sa laban. Bilang Pirate King, siya ay may pinakamatas na katayuan sa lahat ng pirata sa mundo, kahit na pagkatapos ng kanyang kamatayan. Ito ay makikita sa napapalaking pabuya na mayroon siya bago ang kanyang kamatayan na 5,564.8 milyong na siyang pinakamataas sa pasaysayan ng piracy. Bukod dito, hindi tulad na karamihan sa mga pinakamakapangyarihang individual sa mundo, si Roger ay hindi nagkaroon ng anumang devil fruit powers na nagpapagawa sa kanya na higit na kahanga-hanga. Napakatonti na mga tao na kilala na makapapanalig kay Roger sa laban. Ang pinapatanyag na halimbawa ay ang halamat na bayani ng mga Marines, si Monkey D. Gob, na sinasabing na corner si Roger ng maraming deses bago ang kanyang pagsuko. Ayon kay Roger mismo, isinasalang alang din niya si Sengoku, ang magiging fleet admiral na gumagamit ng kapangyarihan ng mythical zone Golden Buddha bilang isa sa dalawang marines na nagkapahalaga ng kanyang oras. Bukod sa kanyang hidwaan sa mga marines, ang panalawang kamunahing pirata ni Roger ay si Whitebeard na gumagamit ng pinakamalapas na paramasia type na devil fruit at kilala bilang pinakamalapas na tao sa mundo kahit bago mamatay si Roger. Isa pang taong kilala na paribal ni Roger ay si Rox de Jebe na itinuturing na panyang huna at pinakamalapas na paribal higit papay sa white Whitebeard. Ang iba pang halimbawa ng lapas ni Roger ay ang Laban de Shaki, ang kumandante ng pinakamalaking pirate fleet ng panyang panahon at tinalo ang mga hukbo ng ilang bansa na mag-isa. Nakipaglaban din siya pa'y tiyan siyawa na maraming beses na nakaraan na sa isang punto ay tinawag na pinakamalakas na nilalang sa mundo. Ang mga pagkilos na ito ay inilagay si Roger sa parehong elite class kasama na napapapaunting iba pang mga kilalang taguhan na tunay na may lapas na makipaglaban sa fenya, tulad ni na Whitebeard, Kozuki Odin, Shanks, at Shibe. Kahit isang mapapangyarihang mandirigma tulad ni Odin na walang kahirap-hirap na pinapatay ang mga dambuhalang hayo ay nagpahayag ng papuri kay Roger, ikinumpara ang kanyang presensya sa isang ligaw na hayo, Boses ng lahat ng bagay ayon kay Rayleigh, si Roger ay mapapahanap ng mga pawn dahil sa kapayahang mapakinig ng boses ng lahat ng bagay. Dayan pa man, hindi siya tulad ng mga iskolar na buhere na gumamit ng kanilang tatalinuhan upang pag-aralan ng mga ito, kaya hindi na eksaktong nabasa ang mga ito. Si Roger ay isa sa limang nila lang na may kafayahang mokong inig ng pag usap ng mga bagay, kasama si Nalupi, Shira Hoshi, Poseidon, at Udin, isa rin siya sa apat na kilalang tao sa serye na may kapayahang mokal inig ng pag usap ng Zunisha. Pisikal na papayahan si Roger ay may napapalaking pisikal na lapas tulad ng ipinakita ng modali na ipinadala si Kozuki o din sa era. Kaya niyang mokipaglaban ng pantay kay Edward Nugit ng bata pa ito, na pahit sa panyang katandaan ay walang kahirap-hirap na napagtagumpaya ng na higanti. Si Roger ay mayroon ding napapalating ang task ng pagkitiis at sigla kahit na ang kanyang katawan ay nasira ng isang hindi magamot na sakit at sa tulong ng mga pasanayan ni Crocus, nagawa niyang sapupin ang Grand Line sa loob lamang ng tatlong taon. Kaya pa niyang moki paglaban ng tatlong araw at tatlong gabi laban kay Whitebeard hanggang saan laban ay magresulta sa isang tabla. So it's mentioned si Roger ay isang napapa special at mapapangyarihang mandirigma na tinalo ang alamat na Master Samurai na si Kuzuki Odin sa isang dagup lamang. Kasama ng panyang sa hockey, ayarin niyang paglaban ng pantay sa mura po magiri ni Whitebeard na nagbulot ng isang malapas na shockwave na nagpabalik sa lahat sa isla, kasama na ang Moby sa baybahin. Si Roger ay isa sa mga napapapaunting tao sa mundo na makapagamit ng lahat ng tatlong uri ng hockey. Binanggit ni Kaido na kahit wala siyang devil fruit, ang kanyang haki lama ay sapat na upang iladay siya sa mga pinakamalapas na tao sa mundo. Haushoku Haki si Roger ay may napapalawak na kalaman sa paggamit ng Haushoku Haki na nafikita sa kanyang laban kay Edward Nubit. Ang kanilang salpukan ay lumikha ng isang mapabuluhang epekko na patulad ng kidlat at nagbigay ng malaking pagsabog na umabot sa buong isla, kasama ang Moby mga puno, ulap at mga tao. Busom Shoko Haki si Roger ay isang napapay special na gumagamit ng Busom Shoko Haki. Kaya naging buhin ng kanyang si ng haki na nagpapahin pulot dito na moki ng pantay sa Morako Magiri, isa sa labindalawang Supreme Grade Mato. Bilang patunay na panyang sa tinalo niya si Kozuki Odin na isang mabusay na master ng Busom Shoko Haki sa kanyang sarili sa isang maikling atake lamang. Maaari rin ang gamitin ng advanced na aplikasyon ng buso Shoku Haki upang magpalabas ng haki mula sa kanyang blade na nagpapahintulot sa kanya na umatapi sa mga palaban ng hindi kinakailaman ng pisikal na contact. Una itong ipinakita sa kanyang laban kay Whitebeard. Mga sandata ang pamunahin sandata ni Roger ay isang cutlass na tinatawag na ace na isa sa labing supreme grade blades. Dumiti na ito kahit noong panahon ng God Valley incident at ipinakita na mayroon siya nito hanggang sa pagtatapos ng panyang paglalakbay bilang pirata. Sa laban sa Edward, ipinakita ni Roger ang paggamit ng isang flintlock pistol sa panyang kanong kamay at ace sa panyang kaliwang kamay.